Kalau inalam rang mo ina chun. Mới làm chui à? Rang mo. Khiên khiên là gì? Ồ, khiên là ngồi gì à? Thà con Janin kay indiri o kang atum kay naghaltang iway tay ko kay John baru takan kay inay ji kay nanghal iway tay ko mong kay nikom Ramadan. Dun kay nay rang kay nay way gin mo to kay nite Ji kay nay kay intero riego kwang ile madam kay sang kay say kay butwire kay mal mata kay arje kay nay riego kwang kay kwad kay almari na seso kwang je kay intero je kay nay kay no ngay reng na kay slap ponder kay ponjel kay kansli seso kwang kay ni hadun gikanin mo kay natuwa nang nireng nang oita reng kay nam ko ay ma kin mo tuwa kin tuwanin mo dam kay kin mo tainin mo kay sa kay tuwalam kay na chawta kay ni kom mi hajra siyanin kay ni kay sa mi kwang tininom tay mong berain son on nintaw kay in kay teng amot se kay nang lahal nung te ijon mo iway tay kway mo rang matang nin kay nalatang aw chang nang na kay jong